Ito na yung mga citrus natin. So, pag lumaki na to, tsaka na lang natin marirecognize kung ito ay calamansi, kiat, or yung lemon. Ayan, meron tayong itatry ngayon. Ito yung itatry nating itanim dito. And coriander uli dito. Pero ang difference lang sa coriander natin, ito yung ginawa natin last time na takip ng timba. So, mas mababaw to. Ang gagawin natin, mas masiksik. Ayan. So, tutubigan muna natin to. Prep lang natin yung soil natin. So, unahin na natin itong coriander. Yan. So, isi-scatter lang natin. Yan, tatabi-tabi ko lang sila para mas masiksik. Yan. Tapos, tabunan ko lang ng konti soil sa ibabaw. So, tubigan ko siya ng konti. Yan, dyan muna natin sila nilagay. Ayan, dahil umulan, luscious na naman yung ating alugbati. Upcoming na naman ang ating munggo. Suntupok munggo uli with alugbati. Mag-rearrange nung ating mini garden. So guys, ayan ang update natin. Ginawa nating mas masinsin yung mga chili natin at saka bell pepper, magkakasama sila, and nag-provide tayo ng vacant na soil space para dun sa mga pinapatubo pa natin. Ayan, lakas nung ulan, medyo tumada pa sila, so nilagyan natin ng stick. And ito pa yung ibang mga small trellis natin para lang meron silang sasandalan kagaya niyan. So, sasandalin natin yung ating tusukan natin. Hindi naman lahat lalagyan natin. Ito lang medyo nakatapa. Ito na yung ating mga sili, and hoping na magkabunga na sila. Sa ngayon, flower pa sila ng flower, kagaya nun. May flower siyang puti. Ayan. Tapos dun pa sa may unahan. So guys, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101, para masubaybayan nyo yung ating planting adventure. Just click the bell icon
para lagi kayong updated. And also, you can leave a comment or suggestion paano pa natin mapapaganda ang ating garden. So, sa susunod ulit. Bye! Ito na yung ating citrus. Going strong naman sila. Ayan.